YouTube, this is Mersky and welcome back to my channel. Excited lang ako ngayong araw lang itong dumating. Ngayon ay March 21, 2018. So I got a package from Shopee. So mag-quick, ano tawag dito? Mag-quick haul tayo. Mag-quick Shopee haul tayo. Excited ako. Actually, 3 items lang to, but this means a lot. Pero, aabot tayo ng 1 week para magbukas ang package na ito. Talagang nakapack siya. So, good job sa seller sa pagpack ng mabuti, no? Nahihirapan ako. Nakakapagod din pala. I'm just so excited kayo. Gusto ko yung buksan yun. Tapos alam niyo ba guys, trivia nga pala. Natutuwa talaga ako sa mga bubble wrap. Kasi nakakawala siya ng stress pag, masarap siya sa pakiramdam. Kaya nanghihinayang akong sirain kasi gusto ko yung sounds ng niya. Ayan! Okay, so first two items. Bumili ako ng tripod. Tapos 2 tripod kasi nagagawa ko ng ring light. So, DIY ring light. So, 2 binili ko just in case. Kasi parang 180 lang ata to sa Shopee. So, So, may kasama na siyang ganito. Ewan ko kung ganito talaga. Wait plastic. Wait lang. Kasi na-excite ako. Actually, 2 binili ko kasi minsan nagsistay ako sa bahay ng boyfriend ko. So, kung gusto ko mag-film doon, so meron akong pang-film. I mean, meron akong ring light. Oh God! Mainit lang siya. Sana matibay, no? Yan. I have 1. Tapos, itong isa. Same din, tripod. Walang ano ito. Ay, wala. Walang ganito yung isa. Wait lang, check ko. Ay, meron pala. Wait lang. Both of them have. So, ito. Ilalabas ko muna siya kasi mainit. Parang init na natas. Walang. Ayun. Excited ako gamitin. Tapos, 180 yung isa. So, yung 2, 360. Tapos ito, oh my God. Maliit lang pala. Magkano ba to? Kala ko yung malaki yung nakuha ko. Maliit lang pala yung nakuha ko, guys. And this is how much? Wait lang. Parang hindi ako masaya dito, ah. Ni-expect ko yung malaking ganito. Hindi ko ni-expect na maliit lang. Promise, guys. I don't know if this can hold a camera. Parang walang kung safe yung phone ko dito. This is 199 pesos, guys. Tapos maliit. I'm going to contact the seller kung totoo bang hindi ako masaya dito, guys. This is just so small. Tingnan nyo. Parang kasing laki lang ng palad ko. Yung ini-expect ko, guys, hindi naman yung masyadong malaki, but
for 199, I don't expect something like this. Well, anyways, that's for today. So, yan lang po yung item na nabili ko sa Shopee. Meron pa akong upcoming item na darating with regards to creating my DIY ring light. So, yeah. At hindi ko alam kung kailan ma-upload ang video na to, but yeah, I will just be uploading this one later on. So, this is, as mentioned, this is just a short Shopee haul. So, yan lang yung mga items na nabili ko from Shopee. And I hope you enjoyed watching. So, thanks for watching. Ciao! Can you check STUFR Short Travel Unique Food Reviews channel? Shout out to you!